Welcome sa isa na namang makeover. Ang i-makeover natin ngayon is itong one bedroom unit na to. One bedroom. Pa-flash ko na lang yung total size nito pero approximate na mga 21, 22. So, ang request ni owner para dito sa space niya is syempre kailangan una maging functional siya dahil ang meron lang existing dito is yung kitchen, lower kitchen cabinet. Yun lang. So, wala siyang upper kitchen storage, wala siyang mga closet, wala pa talaga siyang laman. Kaya, kailangan natin maglagay ng mga additional storages dito sa kitchen, dito sa kwarto, tapos kung ano yung mga pwede pa natin lagyan. Ang total budget natin para dito sa space is 150,000 pesos. So, from bare unit, paano natin i-fill in, pupunuin tong space na to within that budget? Yun yung challenge natin ngayon. And I'm so excited dun sa vision, so nai-imagine ko dito sa space na to. Kaya, simulan na natin tong makeover na to. So, ito na yung ganap. Hello! Basically, yung mga unang ginawa nila sa mga unang araw is nirepaint na natin, pati yung ceiling, lahat. May mga tama-tama na yun eh. So, nagmasilya, nagsanding, tapos nagpintura. Two-tone ng plano natin, kaya ganyan yung paint na yan. So, sa ibabaw is like parang beige na ganyan na warm. Tapos sa baba is love white na color. Tapos, mag-i-install tayo dyan ng cabinet. Dadagdag tayo ng ilaw. Maglalagay tayo ng tiles. Tapos, meron tayong dresser dito. Ito. And ito na yung closet na binili natin. Ang ganda! Pangalawa, ang request is yung living room natin is pwedeng matulugan. Hindi basta-basta sofa lang. Something na pwedeng mapagstayan ng tao, ganyan. Tapos, sa dining space, kahit na small yung space, gusto niya ng like legit na dining na pwede kayong chika-chika. Tumambay doon at umupo, ganyan. Yun yung gusto niyang function para dito sa space niya. Tapos, syempre, dito sa room is isang queen bed. So, ito na yung plano nating design para dito sa space natin. Itong sa kitchen natin, maglalagay tayo ng upper cabinet. Maglalagay tayo dyan ng backsplash tiles. Tapos, dahil gusto nga niya dito magkaroon ng dining space na legit, maglalagay tayo dito ng parang dalawang shelves. Yung isa nakahiga, isa nakatayo. Yung nakahiga, gagawin natin siya parang bench. So, tapos, maglalagay tayo dyan ng round na table with a chair. Tapos, meron din tayong mirror dyan. Dito naman sa living area natin, syempre for additional storage, yung patungan ng TV, dapat maraming malalagay na storage, dun yung TV. Meron tayo dito yung day bed na pwedeng sofa, tas pwede rin tulugan dahil yun din yung goal niya dito. Dito naman, sa divider, magkakaroon tayo ng parang faux beam dyan. Nakita nyo, sobrang cute niya. Tapos, dito sa bedroom, magkakaroon lang tayo dito ng storage at saka ng bed dahil saktuhan lang talaga yung size niya. Ayan yung magiging overall vibe nito space natin. And pagdating naman sa look, wala naman siya actually like specific na request. Gusto lang yan ng maganda, cozy, maliwalas pa rin pero mas may dating. So napaisip ako, ano bang gusto kong look? Ano bang gusto kong ma-achieve para dito sa space na to? Yung neutral, pero at the same time may personality. Hindi lang yung basta masabing neutral lang, ganyan. Kaya, ang naisip ko is gusto ko ng medyo MCM-inspired, mid-century inspired na feel, na vibe. Hotel type, ganyan. Basta yung masarap tambayan na space. Yun yung goal natin dito. Hello! Ito na, second to the last day dito sa makeover. At dami nang nangyari simula nung hindi natin siya nakita. Meron na tayong faux beam, nakakabit na yung mga ilaw natin. Tapos, halos painted na lahat. And, meron ng cabinet dito sa kitchen. Cute! Tadadan! Tapos, ayan, meron na rin tayong tiles dito. Ang cute na nila! And ngayon, mag-aayos-ayos na lang tayo. Dito na yung mga gamit natin. And dito na yung dalawang pinaprint natin na artwork. And, ang cute. Pinili ko lang kasi gusto ko nga yung vibe na medyo classic, may vintage feel or whatever. Ayan. Tapos meron tayong green na color. And itong isa, ang ganda oh. Ilalagay natin sa black frame dun to sa living room natin. O yan ha. Kulitin mo. Dali lang. Andali. Ayan. Gulo mo eh. Medyo ano to confusing to Ano ba? Kasi meron akong tatlong shelf. So para siyang magiging set.
na ganito. 1, tas 2, tas... Kaso, sige. Hey! Okay lang yan, wag lang po. Wag lang isalamin eh, no? Tsaka yung estig ka, nandito ka sa kanila. Stomach in daw. So, hindi, tago na lang. Nakahiga. Kung patry ng pantay yung bottom, okay na yun sa'yo, red. Titignan ko lang. Ang cute. Ay, ang cute. Now you know. Now you know. Matutubukan bukas ko! Pag-deliver ka naman! Malapit ng Jollibee, malapit ng Burger King! Final decorating day dito. Ayan na sila. Finishing touches na lang tayo. And in a while, mag-decorate na tayo. Ayan na. Sige na, go. Mag-ingay ka na. Tuloy mo na. Sesya na. Mamadali. I wake up every minute with the fever dreams. I push the mind to a limit where it needs to be. I work blind, got vision I don't need to see. I'm picking mind over matter, I believe in me. I need to find more hours in the day to breathe. Need to find more power in the way I be. And when my mind turns sour with the painful scenes, I need to scream out loud, I can't stop me. I wanna hear the Na, nung paligid natin. Ayan na. Ito na yung mga artwork. Cute. Black siya. 400. Ganda mga tropilo. Oh, look. Then, meron din tayong cute na artwork para sa, sa bedroom. Cute. Taas ng konti. Gawin ng Joanne yan. Kain na. Last day niya. Oh no! Oh no! Ayan na. Treat niya. Let's go. Kain na. I control my destiny. Ay, wala. Deep up in my mind I manifest it. Every morning I wake up obsessed and Baka mapinturahan yan, ha? Gray na yan, ha? Dahan-dahan. Ay, ito na, ayan. Yan. Close up dapat. Close up, close up. Excuse me po. Excuse me po. Excuse me po. Wah! Ay. Ay, Hindi, aba. buka na po. Ay. Laki nga oh. Ah, close Wait, up. ano ka na? Close up ko eh, close up. Close up, ito na. May beautiful eyes pa eh, nakakainis eh. Buwisit eh. Nagamit mo na. Finally, tapos na natin tong 150,000 mid-century inspired na condo makeover natin and I can't wait to share with you. Kaya, alika na, tour ko na kayo. So, pagpasok nyo dito sa unit, ito yung kitchen nila. Originally is, ito lang yung nandito. Itong lower lang yung existing. The rest, wala pang nagaganap dito. Kaya, ang request niya talaga is magkaroon tayo ng mga cabinet dito. So, unang-una nating nilagay is dito sa sulok na to kasi may natitirang nook. So, parang sayang naman. Kaya naglagay tayo, lalagyan ng mga walis, ganyan, panglinis-linis para hindi sayang tong space. Tapos, itong buong upper cabinet natin, nilagyan natin itong built-in na storage cabinet. Tapos, pinaint lang natin siya ng white para maaliwalas lang. Gusto ko lang ng fresh dito. And, of course, naglagay tayo nitong backsplash tiles natin na square lang, na meron tayong grout na dark gray. Kasi, para dito, mas gusto ko nung kita yung grid. Gusto ko nung may contrast kasi makita nyo. Marami tayong black elements tapos bagay rin siya dito sa existing counter natin. And isa pa sa pinalitan natin dito sa kitchen is yung ilaw. Kasi yung original dito, meron lang silang bukilya sa gitna. Tapos naglagay tayo dito ng very bright na dalawang pin light para maging well lit to kitchen area natin. Dito sa wall na to, meron tayong blank wall dito sa space na to, dito sa hallway natin. So, syempre, alam mo naman, gusto ko lang mag-maximize ng mga ganitong space. Kaya nagpalagay lang tayo nitong dalawang shelf na to, which is very useful dahil katapat niya ng kitchen na imagine ko, dami kang pwedeng malagay dito ng kitchen items or ito na rin yung pwede mong foyer area. Naglagay rin tayo dito ng hook. Pwede kang magsabit siya ng mga gamit-gamit. So at least itong walang point pang area na to is naging functional na. Tapos, sa tabi ng kitchen is yung dining area natin. Dito natin nilagay yung dining area nila.
ang request din niya is gusto niya ng dining space na hindi foldable, na hindi bar area. Like, yung talagang parang communal, pwede kayong may upo dito, pwede pa mag-stool dito. Yung talagang legit na dining space dito sa area na to. Kaya ito yung naisip ko na way. Tapos, gusto ko pa rin kasi magdagdag ng storage. So, para ako, paano ko i-combine yung storage tsaka yung dining space natin dito sa maliit na nook na to. So, ito yung naisip nating paraan. So, naglagay tayo dito ng dalawang shelf. Itong white na to na ginawa nating patayo. Tapos, itong black version, which is pahiga, na ginawa nating bench. Magiging seating na rin natin siya dito. Tapos, ang dami niyang pwedeng storage. Dito, pwede ring storage. Tapos, syempre, meron pa rin tayo dinagdag na chair dito na sobrang cute. Ang ganda lang black siya. Bagay siya dun sa overall feel natin with the brown. Na-happy ako dun sa naging solution natin dito sa niche na to, dito sa nook na to, dahil ang comfy niya, like, wala, ang ganda lang niya. And syempre, hindi mawawala sa atin ng mga mirror na ganyan pagdating sa mga small space. Actually, kahit hindi small space, gusto ko naglalagay ng mga mirror. So, naglagay tayo dito ng mirror na wood tone yung frame para magkaroon ng may texture itong back wall natin. Magkaroon lang ng interest tong part na to, tapos nare-reflect niya yung light. Like, very nakaka-fresh lang tong mirror na to. And dito sa living space, so dito sa other side ng room, dito natin nilagay yung living area niya. And another request is gusto niya na space na living space, sofa natin, pero at the same time, pwedeng tulugan. Kaya ang ginawa natin is single bed to. Nagpalagay lang tayo dito ng parang bed frame. Tapos, single bed size na mas maiksi lang. Iniksian lang natin siya para mas maging functional siya dito sa space. Tapos, nagpa-upholster lang tayo. Gumawa tayo nito ng parang naka-L-shape na style para mas magmukha siyang legit na sofa na nook. Pero kapag ka tinanggal mo na tong lahat ng mga unan-unan na to, as in buong single space siya para maging comfy pa rin yung tutulugan niya dito. And dito sa likod niya is naglagay din tayo ng artwork. So, gusto ko nung black frame para mag-match sa mga ibang black elements natin dito. Tapos at the same time, yung pinili kong print, yung may mid-century vibe. Even yung kaya ganito yung pinili natin na upholstery. Kasi, syempre technically, lahat ng mga MCM ng mga gamit, medyo expensive yan. Syempre, 150k yung budget natin for everything. So, gusto ko lang ng mga iilang touches, iilang elements. Para makuha lang natin yung vibe niya nang hindi tayo lumalagpas sa budget natin. Kaya yun yung mga pinili natin ng mga elements. And isa sa talagang sobrang cute na feeling ko, ito yung pinaka-MCM dito sa buong space natin is itong TV cabinet nila, which is like, ang ganda. Ang ganda nung shape niya. Tapos, sobrang dami niyang storage dito. And itong piece na to, maliban sa sobrang perfect ng look niya, is Japan surplus din to na wala, nakakatuwa. Kasi naghahanap talaga ako nung sakto dito sa space. As in, halos tignan mo, sobrang sakto niya para dito sa height, para sa TV, ganyan. And karamihan ng nakikita ko, nasa 12,000. Basta mas mahal. Tapos hindi ko ganun ka-love yung itsura. Like, pwede na. Pero itong nakita ko na to is 7,900 na ang ganda, na ang perfect. Tapos, syempre, meron din tayong pa-lamp dyan para dun sa vibe. Very cozy tayo dito. And isa sa favorite element ko is ito ang ginawa natin sa divider wall niya. Parang ayoko nung look niyang as is. Hindi naman siya masama, pero parang gusto ko magkaroon ng something. Gusto ko magkaroon ng punch, ng boldness, ng whatever, ng element tong divider na to. So, para gawa tayo dito ng faux beam. So, naglagay lang tayo dito, nagtapa lang tayo ng parang manipis lang na plywood na pinastain natin ng walnut color para ka-color siya nung mga ibang cabinet natin, ganyan. Kahit na ganun kasimpleng paraan, sobrang laki ng impact niya. Like, visually, nagmukhang high-end bigla tong wall na to. May ganun siyang dating na ang bilis lang naman niyang gawin. Sobrang niyang nice. Tapos, nakikita niyo tong divider natin, lahat ng buong wall natin sa paligid, naka-paint siya ng malapit sa color nito para visually, itong part na to, nagbe-blend lang dun sa ibang part ng wall. Alam mo yun? Meron siyang tinitrick yung mata. Pero, dahil gusto ko pang magdagdag ng konting element, kung makikita nyo, yung mga wall natin sa paligid, meron tayo sa lower part niya is meron lighter shade, meron tayong wall molding dyan na white. So, meron ng konting architectural element. Very simple lang na nakaka-elevate ng look ng space natin. Tapos, of course, pinalitan natin yung light natin. So, gusto ko lang something dito na lightweight, pero merong impact. Parang ganun. Like, hindi super heavy sa mata, pero yung pagdating mo, meron pa rin siyang dating. Pagdating mo, meron siyang dating. Pero, yan, kaya yan yung choice natin. And, itong divider wall natin is nilagyan natin ng strip light na nakatutok sa ceiling. Tingnan natin.
Ayan, meron tayo dito. Nag-glow lang siya. Ayan yung ano niya. So, yan, pagkawala. Tapos, meron siyang very pang cozy vibe lang. Alam mo yun, na-imagine kung chill-chill ka dito, tambay-tambay ka. Sobrang yung cute. Super love ko rin yung element na yan. And dito naman sa bedroom. So, usually sa mga ganitong unit, parang wala ka na masyadong mali-layout dito. As in, dito sa nook na to, dito talaga yung feeling kong allotted for a storage area. And itong cabinet na to is Japan surplus din. Sobrang yung feeling ko, sobrang yung sulit. Dahil ang gusto namin dito sa space is yung mga mas quality na items, pero syempre within a budget. So, naghanap ako ng halos sakto dito sa space natin. Tapos, yung color niya, bagay sa color scheme natin. Tapos, hindi naman sobra, pero medyo MCM vibe din siya dahil dito sa mga shape ng mga handle niya na ang ganda. Siyempre, itong buong window wall natin, nagpalagay tayo ng blackout na curtain na very luxurious. Kasi 'di ba small space na nga lang to. So gusto ko yung mga elements, may mga luxurious vibe, ang cute niya. Nagpalit din tayo ng ilaw dito. Na yung bulb, pinalitan lang natin ng same vibe nung nandun sa living space na lightweight, na black, pero mas maliit na version dahil mas maliit tong space na to. Dito naman, yung ginawa natin treatment dun sa wall natin, same color, pati yung treatment dun sa lower portion, same dun sa living room para seamless lang siya dito sa buong space. Pero dito sa headboard wall natin, naglagay lang tayo dito ng nice na artwork and syempre, bumili tayo nitong bed na to. Ang cute niya. Ginagamit ko na to yung light version, pero dito naman, ang pinili ko is yung dark, yung walnut, para tear na siya dito sa closet natin, tear na siya dito sa mga ibang furniture natin, and naglagay tayo ng mga cozy na bedding na gray with dark green, with mga ganitong elements para makomplete yung buong look nitong space na to. So, ito na yung makeover natin para dito sa one-bedroom unit natin na to. And, tinitignan-tignan ko talaga siya. Sobra akong happy sa vibe niya. Nung una, parang ako, dahil lang binigay sa akin na instructions or ng requirement, ganyan. More on yung functionality lang. Pero, pagdating sa look, very vague. Hotel lang or whatever. Basically, para ikaw na bahala, ganon. So, na-happy ako, na-excite ako na isipin ano ba pwede natin lagay dito. And happy ako sa na-come up natin na look. Very rich yung dating niya dahil ang dami nating mga dark wood. And of course, ang challenge natin para dito sa makeover na to is paano natin i-furnish tong one-bedroom space na to for a total of 150,000 pesos. And ipa-flash ko na lang yung total natin, yung costing natin. Hindi pa natin na-finalize pero we'll see. Hopefully, nandun tayo sa range na yon. Feeling ko naman very sulit yung cost natin dito sa naging result niya. Hopefully, maging happy sa owner dito sa space niya. And hopefully rin, na-enjoy at nagustuhan niya tong makeover natin ngayon. So, yun lang. Sana na-enjoy niyo to. And until next time, bye! I'm so excited dun sa vision. So, nai-imagine ko dito sa space na to. Kaya, simulan na natin to makeover na to. Chos! Chos.